Ha? Maganda. Ay, dami. Ha? So, ayan mga pare ko eh. So, gabi na naman. Gabi na naman ang lagim. Ngayon eh, dahil nandito si, ano, ayan o. Si Christoph, ayan, dumating kanina. So try natin guys gumala ng kagubatan. Siyempre kasama natin si Christoph siyempre at saka si Kernel, andun si Kernel oh. So yan para mangaso tayo tulad ng dati. So dahil bukas labas na ulit tayo. Mga lubat ng mga gadget natin. So yan guys, nagpaplano muna tayo ng ano. Sarap ng tulog mo yata dyan ngayon Hanip pa, ang sarap ng duyan mayroon pa yung ano, may kulambo pa yan. Wow! Sana all! Wala bang thank you dyan? Thank you naman, sapat na. So plano muna tayo. Saka dito lang katulog ikaw? Taas pa rin? Ayan guys, plano pa rin tayo. Ano plano natin? Saan tayo? Nag-iisip na kung saan tayo surabag. Surabag. Ikaw, plano ka? Ha? Kaya maganda. B-Max! Naka-ready ka na ba? Magandang panahon ngayon, B-Max. 2 araw. Sige, B-Max, halika dito. Ayan, si B-Max lang guys ang malakas. Pagdating sa pangangaso. Siyempre, aso yan eh. Wala naman si Kernel ang mangaso. Maging aso. Balbag tayo. So yan guys, wala muna kami magawa habang papagabi. Meron tayong nakitang ano, panglaban na lawa. Ay nga oh. Taiwan. Oh, tingnan mo yan, Pilipinas. Oh, yun oh. Pilipinas. Yung mga bata dito ay nga. Oh, ayan, sasan dito guys yung isa. Meron pa dito. Paglabanin na yan, ayan oh. Anong lawa daw yan? Korea? Koreano. Tingnan na natin kung galaban yan. Yan ang pag nakatok yan ng mga bata. Libang yan dito. Ano? Yarid ang hilig sa ganito. Tumbal. Pag yan ay nakahiligan din. Sige nga, laban. Lalabanin natin guys ang mga habang tayo nag-iisip kung saan tayo matugpa. Sabong muna tayo. Wala yung walis dito si Kernel. Huwag kang umasa magkaroon dito ng walis. Isang taon na daw hindi nagwawalis dito. Tingnan natin. Lakad Samuel. Tang ina mailap. Na, mukha mga ipit. Oh, Sana. na. Yado nga. Kulang. Kulang. Bang. Ayaw kumapun. So tara guys, ayan na. Banat. Guys, ayan change location tayo. Doon tayo sa may mga sagingan. Makakadali tayo ng wildcat. Kung tawagin, wildcat ba tawag doon? Milo. Ayan, or milo. Wildcat or milo. Yung nahuli naman natin nakaraan, wild rat yun. Bugkon, parang daga. Dahil walang katul dito sa bundok, yan lang po yan. Bao lang yan na sinususun-susun. Magdamag yan, ubos yan. Nag-uusok lang na ganyan. Kita mo na yan. Paka-creative ng mga Pilipino. Nabibidyohan si Ma-extra naman kay Kuya Rodel. Ay, doon
Ayan sila Kuya Ardel yung nagkukupra dito. Bisita kami sa inyong kuprahan. Kaya naman yan, Kuya Ardel. Ano naman ting, aba? Ano tayo? Ang ganda ng katul, oh. Bilib ako sa katul. Hello! Ay, mga tulog na. Bawal ang tulog. Bidyuhan. Ayan. Ayaw makilala ni Bilian. Uy, tanggal ang ano. Abay. Para panood. Kung may silbong, mapapanood mo yung sarili mo na. Gabing-gabi sa gubat. Ano? So, ito guys. Dito pa rin kami sa gitna ng kagubatan ngayon. Yan, may bakod. Trespassing na naman tayo Sabihin na naman nun ay. Trespassing na naman yung mga yun Saan na makakarating yun? So guys, challenge muna tayo. No asim reaction. Ano kaya yun? Sabay silang susubo ng kamyas. Tingnan natin kung no reaction challenge guys. Oh, go So ito guys, kamyas. Hinaan nila yan dito sa gitna ng kagubatan. Siyempre meron din ako niyan, no. Pang-asim sa palo. Oo nga. Dito palang kamyas. Gulot yung bunga Sarap yung pang sinaing. Ano. Yan ko, kakain nga ako kung sarap. Demonyo. Putang ina. Mapapaa ka, kasim. Dito kami sa gitna pa rin ng kagubatan. Yan. Kernel. No. So, hindi po natin nakunan yung magandang eksena kanina. Yung cameraman nadapa. Dito ako nung dumaan Daan dito Huwag lang mahulog yung cellphone ko sa sapa guys. Yeah. Yung talibis na naakyatan. Akyat, Kernel. Akyat, Kernel. Paano ako? Akyat, Kernel. How about me, Kernel? Huy. Oh my God. Tipong gabing-gabi. Sa gitna ka ng gubat. Mamalakyat ka ng talibis. Dito si Opel nakahuli ng kakaibang hayop nun. 5 kilohin ng karne. Guys, yung pagkaibabaw nito, ito na yung magandang place dito, yung sagingan. Ouch. Ito na. Dito tayo sa ibabaw. Ayan Ito guys, di makita yung bundok. Ayan yung tinutol na bakod. Sinong salarin yan? Ito guys, yung bakod na pinutol Ito maraming sagingan. Ay, wala na yung saging dyan. Matigas yun. Saan ba gayon? Dito yun Tiniba na. Tiniba na guys yung saging dito. Ito yung palatandaan namin. Kunin sana namin yun Kaya lang inunahan kami. Tayo magagawa. Kinuha Inunahan tayo.
Pakawalang nila. Yung pala may-ari ang kumuha. Ano? Visit. Dito na kami sa pinaka-tuktok guys ng bundok. Ayan o. Makikita nyo yan. Ang dilim pala. Hindi makita yung baba. Ayan o. Makikita nyo guys yan. Yan. Kung makikita nyo yung mukha na yan. Ni Kernel. So yung mga sagingan guys dito pinagtitiba na. Ayan, para tandaan namin yan ha. Hindi yung kukunin. Sa amin yan. So ayun na nga. Dito kami sa sagingan. Mukhang mailap ang milo. Mailap ang milo. Natutukan ang camera sa mukha. Mailap ang milo ah. Ay na, ito lang palang milo. Katabi ko. Pang Samuel. And guys, ito pa rin kami sa kalagitnaan ng kagubatan. Kung saan po ay naghahanap pa rin tayo ng mga wild animal. Mga wild cat. Wild rat o wild cat. Ano man sa dalawa. Basta may wild. Sino yun? Wild forest. Yun na yun, lihin. Medyo madamo na po ang aming dadaanan. Kami po ay nasa gitna ng bulas. Pero daan ito. Alam ito ni Christoph. Kaya siya ang bahala. Daan talaga ito. Dati pong pulang araw ng si Christoph kaya alam-alam ito. Tapos sinanting ka naman ikaw ano. Kapag maliit ang hanggang. Wala nang daan. Wala na? So, pusurok tayo sa damuhan mga idol. Kumusta ka, Kernel? Aray ko. Machinik. Tama pa ba ang ating tinatahak na landas? Mr. Cristobal. Ito na po. Nandito tayo ngayon sa Batangan. Batang Israel. Ayan na po. Ay, malapit siya nga. Talagang as in gubat na po ito. Hindi tayo magdadaan sa kagubatan. Sayang itong kahoy na ito. Pinuto lamang. Tapos di naman tinuloy. Di naman kinuha. Dito po tayo sa gitna ng kawalan. Lakad, Samuel. Suot, Samuel. Oh my God. Oh, ito pala ang daan. Ay, mali. Malimit. Ay, kabukit ka. Yung daan. So, dito guys, natukoy na namin yung daan. Sinara na yung daan dito, no? Hey. So, ito
Ito guys, yung saging na tong kulay pula na to, o kulay brown. Ito guys, yung kulay violet pala. Yan yung ginagawang abaka. Yan o. Ito yung ginagawang abakang saging. Yan. Gapang Samuel. Gapang Samuel. Ika ni Bimax, wala nang masurukan si Bimax. Pala ay. Dami na dyan. Yan guys, hirap agna. Nagpas din tayo, makakaraos din tayo. Tintis lamang yan. Huwag lang po kami mahantik sa paa. Sakit-sakit ang hantik ay. Hirap ng aso. Sila po kami sa bulas, di na po ito gubat. Ha? Maganda. Ay, dami. Ha? So guys, yan. Dito pa rin kami sa loob ng gubat. So di na po namin matampungan ang daan. Yan. Aray ko. Tinik. Nahawakan. Karnel, okay ka lang, Karnel? Hindi mo siguro nakakasayang baril, ano? Tutok sa pit ko eh, baka pumutok. Ha? Ahon. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.